Hello mga Hinyens! Mga Hinyens, galing mo kami nag-install ng kurtina. Ayan mga Hinyens, pauwi na po kami. Ayan po si Dondon, kapatid ni Boss Doms, ni Migong Doms. Ayan, siya po ang nag-drive mga Hinyens sa sasakyan. Pinalitan niya po si Rolly. Ayan mga Hinyens, marunong na siya mag-drive mga Hinyens. Ano lang to, sa mga highway hindi pa masyado. Si mga Hinyens, si Rolly talaga ang driver namin. Yan, si Dondon lang nag-practice pa yan, pero marunong na siya mga Hinyens mag-drive. Ayan, so yan, Tresera ata yun, ano niya, cambio na yun, Tresera. Yan, yan mga Hinyens, cambio na naman yun, kwarta ata yun. Yan mga Hinyens, pagdating sa mga Hinyens dito sa may gaytong subdivision, hindi pa masyado si Dondon mag-drive sa mga highway. Pag ito may Hinyens, itong subdivision wala masyadong may Hinyens, kasalubong, yan, pwede si Dondon mag-drive. Yan, nag-practice pa lang yung Hinyens pero marunong na mag-drive. Yan, si Dondon from Kinuman Norte, Sami City. Yan, kapatid ni Boss Doms yan, ni Migong Doms. Ayan, cambio niya mga Hinyens. Ayan, kwarta ata yan, kwarta. Then balik sa Primera. Nag-Primera ata siya, nag-Primera. Yan, si Dondon. Yan, marunong na mag-drive si Dondon. Yan. Ayan mga Hinyens, meron kami nadaanan nag-shooting, yung GME 7. Yan, may shooting dyan. Yan, hindi namin alam kung anong palabas siya ng GME 7. May nag-shooting dyan. Yan siguro may isa sa mga bahay dito ang pinag-shootingan nila. Itong GME 7 yun, Tresera, yun, Primera siguro yun, nag-Primera si Dondon. Yan mga Hinyens, tingnan natin mga Hinyens kung anong cambio na naman. Segunda ata yun, ayun, Primera, then Segunda, yun. Yan, si Dondo nag-Segunda siya. Then Tresera. Ganyan lang pala ang pagdadrive. Yan, ganyan lang. Tresera yung takbo niya nito. Yan, malapit na kami sa highway siguro. Yan, Tresera, naka-Tresera yan. Tresera. Yan, palabas na kami ng highway. Then balik sa Segunda. Yan, balik sa Segunda.
Yan si Dundun, ano pa lang yan. Ito sinubukan niya yung mag-drive sa may highway na. Ito yung maintenance yung ito yung dugtong to maintenance ginagawang yung tinawiran namin ng MRT7 papuntang San Jose del Monte, Bulacan to. Ayan. Kaya medyo traffic lang kasi ginagawa yung MRT na mga poste dito. Ayan. Ayan. Ayun. Tercera, tas kwarta. Ayan, kwarta na yan. Segunda yung kanina, tas tercera, tas kwarta. Kwarta yung takbo na yan. Ayan. Tapos kwarta, binalik ba sa tercera? Hindi yata binalik. Ayan. Yun mga inyans, no? Ganyan yan ang pagdadrive, no? Tingnan nyo lang yung paano si Don magcambio. Matututo na kayo mga inyans kung paano mag-drive. Kasi baguhan lang din yan si Don mag-drive. Tinuruan lang din yan ni Rolly. Pero kahit paano, natuto na siya. Okay mga inyans. Salamat sa panood mga inyans. God bless you everyone mga inyans. More power mga inyans. At sana sa mabuti kayong kalagayan mga inyans. And bye bye mga inyans.